Hi guys! Welcome back to my vlog at ngayon po gagawa tayo ng Hi guys! Welcome back to my vlog at ngayon gagawa tayo ng tinatawag na Hi guys! Welcome back to my vlog at ngayon gagawa tayo ng Dalgona coffee! Tapos na tayo gumawa ng Dalgona coffee at kung i-rate ko siya 10/10. Try nyo rin guys, sobrang saya. See you on my next vlog! Wait! Mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Joey Abog Jr. Andun lang po siya. Tapos sa mga kaklase ko sa Jax, tsaka kay Gloriano Glorioso. Ayun lang po. Bye!